Lahat ng mga tulog, magsabing Amen. Tulog, ibig sabihin tulog kayo. Tayo pong lahat ay tumayo, gumising na. Amen. Gumising na po tayo, maminamahal. At impontong alas 5:15 po, 5:15 dito sa Pilipinas. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Saldi D. Guzman. Praise the Lord. Palakpakan natin malapay, no? Palakpak na malakas. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Lumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, amang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panis Kristo. Kami po ay napupuri papasalamat hanggang sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Kalusugan at kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po sa iyong pinagpalatulisan namin sinagawa naming panamahan sa paglilingkod sa iyo sa magdamagang ito, mahal na Panginoon, mula sa pag-IMC, sa panalangin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Salamat po sa papuring awit-alay ng yung mga anak mula Jaypon at Sulinsong, mahal na Panginoon. Ganun din po sa patutuo ng iyong mga anak na naghahayag ng walang hanggang kaluwalhatian ng iyong pag-ibig at kapangyarihan na aming nararanasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa papuring awit-alay po ng aming beloved Finest Generation para pagkilos mo ang mainam sa aming kaligitnaan at tangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Sa karapatan ng mga anak, mahal na Panginoon, sa pagbibigay ng ikaputandog, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, na pag-aaralan po namin yung salita, mahal na Panginoon. Sumaamin ka, karunungan, kalaman, mahal na Panginoon, sa spiritual, mahal na Panginoon. Nawa po ay manahan sa amin, mahal na Panginoon. Ikaw po magbigay ng karunungan kataga sa aking labi, sa katitibay ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, maging sa aming mga difficult viewers, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala, isip at namin paninggawa na hindi mo kinalugnan sa amin, mahal na Panginoon. Sa pangkalatan po, panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ay malaya pa akong bumabati sa kapaintulutan na rin po ng ating beloved ordained preacher. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay. At doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang na po pinapapatupan ng magandang umaga sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanyang mahal na anak. Sa ating mga beloved elders po na kasama natin, magandang umaga sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po sa mga baguhan, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating live class viewers po, through Facebook live streaming, YouTube channel, magandang umaga po sa ating lahat mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin mga minamahal, sa katitibay na rin po natin mga minamahal sa mga pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Alam po natin ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Siya po ang pinilit, hinirang na mahal na Panginoon na kanyang nilangisan upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa huling araw na ito. Mga minamahal, kabalikan po ang ating minamahal at ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Mapalad po tayo mga minamahal. Narito po tayo upang pag-aralan po natin mga minamahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mapalad po ang bansang Pilipinas mga minamahal. Maliwanag pa sa sikat ng araw mga minamahal. Dahil lahat na nakatala dito sa banal na kasulatan, tayo mismo mga minamahal ang nagpapatutuo na ang salita ng Diyos ay buhay. Mga minamahal, siya ay totoo mga minamahal. Kaya papamagatan po natin mga minamahal ang ating pag-aaralan mga minamahal.
Dito po mga minamahal, kinuha ko na rin po dito sa unang taga-Korinto, chapter 4, verse 20. The kingdom of God is not in word, but in power. Ang karyan ng langit, hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan, mga minamahal. Kaya po, labis po tayo nagagalak, mga minamahal. Kung tayo po, mga minamahal, noon pinanganak po ang ministeryong ito, mga minamahal, tayo lang po, mga minamahal, yung nagpupuri na pinakamataas na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na bumabanggit ng haleluya, mga minamahal. Tayo lang po, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal. Ang ibig sabihin po ng haleluya, mga minamahal, kaligtasan, kaluwatian, kapangyarihan na uukol lamang sa ating nag-iisang Diyos, mga minamahal. At nung makita po nila, mga minamahal, na kumikilos po ang ating pinakamamahal na Panginoon, si Kristo, mga minamahal, sa banal na gawain ito na itinatawag ng mahal na Panginoon. Nakita po natin, mga minamahal, marami na pong gumagaya, mga minamahal. Ngunit sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang karyan ng langit nga po ay hindi sa salita kundi sa kapangyarihan. Mayroon po tayong private ebidensya, mga minamahal, sapagkat pinili nilang isa ng mahal na Panginoon ang ating minamahal na mga gulang po natin sa mahal na Panginoon. Sa kanyang pag-aayuno, mga minamahal, sino ang nakagawa kung hindi siya pinili, hinirang ng mahal na Panginoon? Ang sabi po ng banal na kasulatan na nagbibigay buhay sa katawang kamatayan, mga minamahal, ay ang banal na Espiritu na sumasa kanya, sumasa atin, mga minamahal. Dahil sa kanyang pag-aayuno, mga minamahal, imposibleng siya po'y mabubuhay kung wala sa kanya ang mahal na Panginoon. Siya po'y nag-aayuno na ilang days na 40 days, mga minamahal. 60 days, 80 days, 100 days, mga minamahal. Bakit hindi po siya namamatay? Sapagkat yung Espiritu ng mahal na Panginoon na sa kanya, siya nagbibigay ng buhay sa katawang may kamatayan. Sapagkat siya ay pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Lubos, kinalulugdan, malinis ang puso, tunay nagmamahal, nagmamalasakit sa kaligtasan ng buong sangkatauhan. Siya ang pinili ng mahal na Panginoon. Kaya mapalad po ang bansang Pilipinas, mga minamahal. At nakita po natin, mga minamahal, ang prueba ebidensya nito. Mga minamahal, wala po tayong dapat pag-aalinlangan, mga minamahal. Tayo po ang ilaw asin ng sanlibutan ito, mga minamahal. Kapangyarihan upang iligtas ang iyong mahal sa buhay. Kapangyarihan, mga minamahal, upang iligtas ang may mga karamdaman, mga minamahal. May mga kitong, mga kanser, walang kagalingan na karamdaman. Magliligtas ang mga tao, mga minamahal, na mga rebelde, mga minamahal, upang sa ating mga kapatid na sundalo, maging sila ay magkakapatid. Kapangyarihan, mga minamahal, ang ebanghelyo ng kaligtasan, hindi ko kinahiyang ebanghelyo ni Kristo, ang ebanghelyo na siyang kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal, sa bawat sumasampalataya. Kapangyarihan ang baklatong buhay lumaya. Kapangyarihan ang bawat bayan at bawat bansa ay magkaroon ng kapayapaan. Magkaroon ng pag-ibig ang bawat isa, mga minamahal. Kapangyarihan, mga minamahal, punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Kaya ang kailangan ng tao, mga minamahal, ang tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Ang kanyang tinatag, sabi niya, ang mananatiling iglesia, ang ating banal na gawain na kanyang tinatag, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung nagkaroon ng pandemic, mga minamahal, sinong nanatili, mga minamahal, kundi itong banal na gawain natin sa buong mundo. Nagpatuloy tayo at walang nakahadlang, mga minamahal. Sino ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buong mundo na gawain, mga minamahal? Tayo ang nananatili, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal, na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Sa itinuro ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, pinigitan natin, mga minamahal, ang mga gawa ng mga Kristiyano noon, mga propita, mga minamahinigitan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, katulad ni Haring David, mga minamahal. Siya po ay nagpupuri ng 7 bisis sa loob ng isang araw, mga minamahal.
At dito po nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Lubos na pinagpala ang ating mahal na kapatid, ating beloved Haring David, mga minamahal. At naging wise po ang ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. At kayo din po, makikita ninyo mga minamahal, yung tinuro sa atin mga minamahal. Halos wala na po tayo mga minamahal na oras upang hindi purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon ng mahigit sa 7 oras mga minamahal. Ng madaling araw mga minamahal, ng gabi, bawat oras sa bawat sandali, pinupuri natin ang mahal natin pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pinupuri ng ating minamahal na magulang natin ang kanilang pinakapagkain sa araw-gabi, mga minamahal, ang kanilang luha, mga minamahal. Lagi nag-aayon o mga minamahal. Yan ang sabi ng mahal na Panginoon. Sabihin mo sa inyong pastor, nalulugod ako sa kanyang ginagawa. Nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang nananatili mga minamahal na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Iba ebidensya mga minamahal. Lahat na nakasaad dito sa banal na kasulatan na ganap, walang almas na ginawa sa daigdig. Ang pakikinabangan o gagalaw na dila sa katulan ay hatulan kung ang katwiran nila ay sa akin. Nagaganap po sa atin, mga minamahal, ang binitawang salita ng mahal na Panginoon sa Isaiah 54:17, mababasa po dyan mga minamahal. Sa Jeremias mga minamahal, mababasa din natin mga minamahal. Tayo po nagpapatutunan lahat na tumawag ka at magpapakita ko sasagot ako at magpapakita ko ng mga dakilang bagay na hindi mo malalaman, mahirap malaman. Nagaganap po sa atin mga minamahal. Dahil lubos, nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin mga minamahal. Kaya wala tayong dapat ipangamba. Tayo ang pag-asa, mga minamahal ng mundong ito. Marami pang ililigtas ng mahal na Panginoon na ang gagamitin ng mahal na Panginoon tayo ang ministeryong ito, mga minamahal. Marami, mga minamahal, marami pa. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son, and whosoever believed in Him shall not perish. Lahat ng tao, mga minamahal, mahal ng Diyos, mga minamahal. Ngunit isa lang, mga minamahal, ang alam natin, mga minamahal, na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Sa atin inatangang, sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid, kaya itong ginagawa natin mga minamahal, pagliligtas sa maraming kaluluwa mga minamahal, panunumbalikin natin ang buong mundo sa kapayapaan, sa pag-ibig mga minamahal, upang mawalan mga minamahal ng problema dito sa bansa, mga minamahal, sa Pilipinas. Ang mga holdapper magbabago. Ang mga martyr, sila po'y magbabago. Bakla, tumboy magbabago. Wala nang alitan kung lalapit sila sa tunay na gawain ng mahal na Panginoon, sapagkat sinabi din ng mahal na Panginoon, ang lahat ng tuhod ay luluhod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, lahat ng tao luluhod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga tao, mga minamahal na hindi pa kumikilala sa mahal na Panginoon, mga hari, presidente, rina, prinsesa, prinsipe, lahat ng tao tayo, mga minamahal, luluhod, mga minamahal, ang lahat ng tuhod sa ating pinakamamahal na Panginoon, Jesucristo, mga minamahal. Siya ang nag-iisang Diyos, mga minamahal, na nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo. For God so loved the world. Nagawa niya magkatawang tao, mga minamahal. Sapagkat siya din, mga minamahal, ang nagsabi, mga minamahal, na ang hindi niya bayan, mga minamahal, ay gagawin niyang bayan ko. At ang hindi ko iniibig ay iibigin ko. Ibig sabihin, mga minamahal, nasa tao na po, mga minamahal. Kaya kung sino man, mga minamahal, sa mga baguhan, kahit sino pa nakakarinig sa webcast viewers natin, mga minamahal, mahal kayo ng mahal na Panginoon. Siya ay hindi tao, siya ay Diyos, mga minamahal, na makapangyarihan sa lahat.
Lahat na nangyayari sa mundo, mga minamahal, alam niya ang aming mga kapatid na sa ibang lugar, mga minamahal. Kung saan kami naroon, mga minamahal. Kahit sa lugar, mga minamahal, kung siya ay tao, mga minamahal, hindi maririnig ang aming daing. Walang magliligtas sa amin, mga minamahal. Ngunit siya ang nag-iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang nalilingid sa Kanya. Lahat ng bagay, mga minamahal, hayagan sa Kanya, sapagkat siya nga po ang may likha ng langit at lupa, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, kung lahat ng tao, mga minamahal, ay lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon, mararanasan nila, mga minamahal, ang nararanasan natin. Magkakaroon ng pag-ibig sa mundo. Maalis ang digmaan. Magkakaroon ng kapayapaan, mga minamahal. Sapagkat ang ibig ng mahal na Panginoon, lahat, mga ligtas pakalam ng katotohanan, may siyam na bunga ng Espiritu Santo ang mananahan sa mga tunay na mananampalataya. Kaya kapatid, mga minamahal, kung dyan sa inyong kinalalagyan, mga minamahal, hindi nyo nararanasan itong aming patutuo na ginawa ng mahal na Panginoon. Sa pangunang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kahanga-hanga, mga minamahal, ang gawa ng mahal na Panginoon. Lagi natin inuulit-ulit, mga minamahal, ang mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang kapatid nga po natin, mga minamahal, na lagi kong napapakinggan noon, mga minamahal. Isang kapatid natin nakasakay sa eroplano, mga minamahal. Galing ng Saudi, mga minamahal, papunta po ng London, mga minamahal. At naroon po yung kapatid natin, mga minamahal. Siya po isang domestic helper, mga minamahal. Kasama ng amo niya. Mga lahi doon sa eroplano, marami sila iba-ibang lahi. Magkaramihan, mga minamahal. Mga Muslim po, mga minamahal. At nagkaroon po ng aberya, mga minamahal, yung sinasakyang eroplano, mga minamahal. Kailangan mag-emergency landing po, mga minamahal, sa Qatar, mga minamahal. Ngunit hindi po aabot, mga minamahal. Babaksak po yung eroplano, mga minamahal. Kaya nagkagulo-gulo po sila, mga minamahal, doon sa loob ng eroplano, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, hindi niya natiis, mga minamahal. Yung pangangaral ng ating minamahal, ginagana ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, na kung sa katayuan ka ng kagipitan, sa katayuan ka ng kapamakan, ang sabi niya, naalala ko, sabi niya, ang pangangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Tatawag lang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po yung kanyang ginawa. Wala nakapigil sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa niya, nagsisi siya, mga minamahal. Sa pangunang panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sumigaw po siya ng hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahan-dahan inilapag po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon sa Qatar, kung saan po sila nag-emergency landing, mga minamahal. At bumaba yung piloto, mga minamahal. Sabi niya, ngayon lang ako nakakita ng himala sa tangang buhay ko, sabi niya. Nakita ko sa TV screen, sa monitoring screen, sabi niya, may malaking kamay ang humawak sa eroplano at dahan-dahan na ipinaba niya, mga minamahal. Yan ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kapangyarihan ng mahal na Panginoon na hindi malirit, mga minamahal. Tumawag ka sa akin, magpapakita, sasagot ako, magpapakita akong mga dakilang bagay na hindi mo malalaman, nagaganap sa ating lahat ito. Walang almas na ginawa sa daigdig pakikilabangan. Alam natin lahat ito sa buong mundo, mga minamahal. Nung umakyat ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, prayer warrior, mga minamahal. Walang sandata, mga minamahal. Ang mababangis, mga minamahal, naging maamo, mga minamahal, kumilala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang kapangyarihan, dahil sa kanyang nilangisan, mga minamahal. Marami tayong mga sundalo naging kapatiran, mga minamahal. Sapagkat sila din po, mga minamahal, ay isa na nakakita po sa himala ng mahal na Panginoon.
Alam po natin nung umakyat ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Lahat po nang umakyat doon, mga minamahal, sila po yung napahamak, pinutulan ng ulo, mga minamahal. At ibang kongregasyon, makyat po sila, mga minamahal, hindi na po nakabalik ng buhay, mga minamahal. Kaya nga tinawag si Commander Robot, mga minamahal, sabagkat wala po siyang awang pumatay ng tao. Ngunit ang pangako na malapay noon, hindi kita iiwanan ni pabayaan ang mga anghel ay magbabantay sa iyo. Ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Tulpiro warrior, mga minamahal, tagumpay na nakababa, mga minamahal, na palaya, mga minamahal, yung 21 Sipanan Studios sa mga Abu Sayyaf, sila po yung nagpabautismo sa pangalan ng malapay noon. Mga sundalo nakakita ng himala, naging kapatiran natin. Tayo ang pag-asa ng mundong ito, mga minamahal. Kaya napakalaga ng bautis po sa atin yung binibigay nating leaflets, mga minamahal. Yan yung magliligtas ng maraming kaluluwa, mga minamahal. Tayo ang pag-asa ng sanlibutan ito, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, hindi tayo maabayaan ng malapay doon. Napakabuti ng ating pinakamamalapay doon. Mga kanser, mga tumboy, wala nang pag-asa, mga minamahal. Mga martirer, mga NPA, lahat na ng klase ng kasamaan narito sa ating kongregasyon na binago ng malapay noon. Ang pag-asa ng bansang Pilipinas. Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang pag-asa ng buong mundo upang magkaroon ng kapayapaan, ang gawain nito, mga minamahal. Ang digmaan na nangyayari ngayon, mga minamahal, hindi po pangkaraniwan. Panawagan na po talaga, mga minamahal, pakainit po tayo. Ngunit may pangako po ang ating pinakamamalapay noon. Huwag tayong mangamba. Alam po natin, lahat tayo nalalaman po natin, mga minamahal. Ang mga allied forces, mga minamahal, sa magkatunggali, mga naghahanda na po sila, mga minamahal. Yung pagsama-sama po nila sa mga drill na ginagawa nila sa pagsasanay, mga minamahal. Ang sabi po sa panig ng hidwaan, mga minamahal, isa na itong deklarasyon, sabi niya, ito ay deklarasyon na ng gira. Third World War, mga minamahal. Alam po natin, hindi po biro ito, mga minamahal. Ngunit ang kapangyarihan, hawak na mahalapay ng magpakilos. Asahan natin ang ating pinakamamahalapay noon. Hindi niya pabayaan ang bansang Pilipinas, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal. Dito po sa Genesis po, mga minamahal. Dito pa ulit-ulit na lang po natin binabasa. Ngunit ito po yung nagpapalakas sa atin, mga minamahal, ng ating mga pananampalataya. Genesis 18:23, tuloy-tuloy po ang basa hanggang 32. Dito po sa aklat po ng Genesis, Kabanata po 18, talata po 23 hanggang 32. Ito pong nakasulat. At lumapit si Abraham at nagsabi, ang mga banal ba ay iyong lilipuling kasama ng mga masama? Kung sakaling may 50 banal sa loob ng bayan, lilipulin mo ba at di mo patatawarin ang dakong yaon, alang-alang sa 50 banal na nasa loob ni yaon? Malayo nawa sa iyo ang paggawa ng ganito, na ang banal ay iyong patayin kasama ng masama. Ano pat ang banal ay mapara sa masama? Malayo nawa ito sa iyo. Di ba gagawa ng matuwid ang hukom ng buong lupa? At sinabi ng Panginoon, kung makasumpong ako sa Sodoma ng 50 banal sa loob ng bayan, patatawarin ko ang buong dakong yaon, alang-alang sa kanila. At sumagot si Abraham at nagsabi, narito, ngayon nangahas akong magsalita sa Panginoon, akong alabok at abo lamang. Kung sakaling magkukulang ng 5 sa 50 banal, lilipulin mo ba dahil sa 5 kulang ang buong bayan? At sinabi niya, hindi ko lilipulin kung makasumpong ako roon ng 45. At siya'y muling nagsalita pa sa kanya at nagsabi, marahil ay makasusumpong 40. At sinabi niya, hindi ko gagawin, alang-alang sa 40. At sinabi niya, o huwag magalit ang Panginoon at ako'y magsasalita. Kung sakaling may masusumpungan doong 30, at sinabi niya, hindi ko gagawin kung makasusumpong ako roon ng 30. At kanyang sinabi, narito ngayon,
ako'y nangahas na magsalita sa Panginoon. Kung sakaling may masusumpungan doong 20, at sinabi niya, hindi ko lilipulin alang-alang sa 20. At sinabi niya, o huwag magalit ang Panginoon at magsasalita na lamang akong minsan. Kung sakaling may masusumpungan doong 10, at sinabi niya, hindi ko lilipulin alang-alang sa 10. Amen. Dito po mga minamahal, sa Galatia 3:26-29. Galatia po mga minamahal. Praise the Lord po. Dito po sa Galatia 3:26. 26-29. Dito po sa aklat po ng Galacia, kabanata po ay 3. Amen po. 3:26-29. 3 talatay 26 hanggang 29. Ito pong para sa ating lahat ito mga minamahal. Kaya wag po tayong mangamba mga minamahal. aklat po ng Galacia, kabanata 3, talatay 26 hanggang 29. Ito pong nakasulat. Sapagkat kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Walang magiging Hudyo o Griego man, walang magiging alipin o Malaya man, walang magiging lalaki o babae man, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. At kung kayo'y kay Kristo, kayong ay binhi ni Abraham at mga tagapagmana ayon sa pangako. Amen. Amen. Tayo po ang binhi ni Abraham. Yung una pong binasa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Nikiusap si Amang Abraham. Tayo po ang binhi ni Abraham ayon sa binasa, mga minamahal. Tayo po ang anak ng Diyos, mga minamahal. Kaya hindi po tayo dapat mangamba, mga minamahal, sa mga manlulupig, mga minamahal. Sapagkat isang bagay, mga minamahal, wag naway pahintulot na mahal na Panginoon. Sapagkat kung nagkaroon ng digmaan, mga minamahal, wag naway pahintulot na mahal na Panginoon. Alam po natin, mga minamahal, ang Allied Forces, mga minamahal, ang US, mga minamahal, mga armed facilities po nila, mga minamahal, na sa atin, mga ilang lugar, mga minamahal. Kaya madadamay po tayo, mga minamahal, sapagkat ang persa po ng mga Allied Forces Amerikano, manggagaling po dito sa atin, mga minamahal. Katulad po sa Subic, mga minamahal. Ang kaaway, unang tatargetin niya, mga minamahal, kung saan naroon ang pwersa, mga minamahal. Kaya damay tayo kahit kaibigan, sabihin natin kaibigan natin ang China. Paggira, walang sinasanto po yan, bata, matanda, kahit sino. Ngunit ayon sa binasa natin, mga minamahal, kung mayroong 50, mga minamahal na banal, gugunawin mo ba ang Sodoma, Gomora, hanggang sa dumating, nakiusap, kung mayroong bang 10, sabi niya, gugunawin mo pa ang Sodoma, Gomora, hindi niya gugunawin, mga minamahal. Kaya hindi po tayo dapat mangamba, mga minamahal. Sapagkat tayo po, mga minamahal, dito sa Pilipinas, milyon-milyon na mga anak ng Diyos, milyon-milyon na mga banal, mga minamahal. Kaya walang manlulubig, mga minamahal, makagabi sa bansang Pilipinas, sapagkat ang bansang Pilipinas, ang kanyang hinirang, dito niya inilagay, mga minamahal. Ang bansang pinagpala, mga minamahal. Kaya naniniwala ako, mga minamahal, sa binasa natin, mga minamahal. 10, walang nakita tayo, milyon-milyon tayo, mga minamahal. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Tayo po, mga minamahal, basahin po natin, mga minamahal, ang kapatid natin na si Usap at mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa unang Kronika 20:15. Kalawang Kronika 20:15. Hindi papahintulot na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Pakibasa po, mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Kronika, Kapitulo 20, versikulo 15. Ganito po sinasabi, at kanyang sinabi, dinggin ninyo buong Juda at ninyong mga taga Jerusalem, at ikaw na Haring Josapat,
Ganito ang sabi ng Panginoon sa inyo, huwag kayong mga takot o manlupaypay man dahil sa malaking karamihang ito, sapagkat ang pakikipagbaka ay hindi inyo kundi sa Diyos. Amen. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, magliligtas sa bansang Pilipinas. Ating mga minamahal na kababayan, ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Sapagkat ang bansang Sodoma, Gomora, napakasamang lugar po yan, mga minamahal. Ngunit ang tinignan ng ating pinakamamahal na pangyuhinaing ni Abraham, mga minamahal, mga banal, mga minamahal. Tayo po, milyon-milyon po tayo, mga minamahal. Tapat ang Diyos na nangako sa atin na hindi niya tayo pabayaan, iiwan ang kanyang mga anghel ang magbabantay sa atin. Kaya nga tayo naglilingkod dahil sa katapatan ng Diyos sa atin, mga minamahal. Hindi tayo pabayaan katulad ng binasa natin ang pakikipaglaban na hindi sa atin, mga minamahal, kundi sa Diyos, mga minamahal. Kaya yung mga lulusob na mga Amonita, mga minamahal, mga Moab, napakarami nila kasing dami ng buhanginan sa dagat, mga minamahal. Ngunit ang pakikipaglaban sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang nangyari, mga minamahal? Sila ang nagpatayan, mga minamahal, at walang nakatanan ni isa man sa kanila, mga minamahal. Lahat po sila ay pinuksa ng mahal na Panginoon. Sino ang makakagapi, mga minamahal? Naniniwala po tayo, mga minamahal, sapagkat narito ang huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito ang milyon-milyon, mga minamahal, na mananampalataya, tunay na mananampalataya, mga minamahal. Pwede ebidensya lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, kayo at ako, lahat tayo nagpapatutuo, mga minamahal. Kahanga-hanga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo ang ilaw asin ng sanlibutan ito. Tandaan nyo, tayo ang ilaw ng sanlibutan ito. Kaya huwag tayong manlupaypay. Huwag natin gayahin si Jonas, mga minamahal, na siya po'y tumalikod, mga minamahal, ngunit hindi siya nakatakas, mga minamahal. Ang Ninibe, gugunawin ng mahal na Panginoon. Ang ating kababayan, mga minamahal, ating kapwa-tao, mga minamahal. Kung tutusin, dumating na sa harapan ng mahal na Panginoon ang pagkagalit, mga minamahal. Napipigilan lamang, mga minamahal, dahil nga po sa kay Amang Abraham, sa kanyang mga binhi, mga minamahal, na nakikiusap sa mahal na Panginoon. Marami pa. Pakibasa po, mga minamahal, ang kahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay sa lahat ng tao dito po, mga minamahal. Sa Roma 9:25 po, mga minapakibasa po, mga minamahal. Para malaman po natin kung gaano ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng masama ay mahal ng mahal na Panginoon. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 9, talata po ay 25. Ito po ang nakasulat. Gaya naman ang sinasabi niya sa aklat ni Oseas, tatawagin kong aking bayan na hindi ko dating bayan. Amen. Praise the Lord. At iniibig na hindi dating iniibig. Amen. For God so loved the world. Yan po ang katotohanan, mga minamahal. Ang puso ng mahal na Panginoon dahil sa pagtangis ng kanyang mga anak mula sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Mapapalambot pa rin natin ang puso ng mahal na Panginoon. Ang hindi niya hinirang, hihirangin niya pa rin, mga minamahal. Ang kailangan ng tao talaga, mga minamahal, magpakumbaba, mga minamahal. Tayo po'y magmahalan tayo, mga minamahal. Isa tayo sa katawan ng mahal na Panginoon. Lahat ng mga krusada nawa, mga minamahal, ito ang gusto ng mahal na Panginoon. Lahat ng krusada ipanalangin natin sapagkat ang dakilang layunin ng mahal na Panginoon, pagliligtas sa maraming kaluluwa, buong mundo, mga minamahal. Walang dapat magkabahagi-bahagi, mga minamahal. Huwag magdala ng napakaliit na problema, mga minamahal, sapagkat ang dila, mga minamahal, ay pinakamasamang sangkap ng tao, mga minamahal, tulad sa isang munting apoy, mga minamahal. Kaya kung napakaliit na bagay, mga minamahal, huwag mo nang pasiklabin, mga minamahal. Pagkabahagi-bahagi, kapatid, ang mangyayari niya. Pagmamahalan ang tinuturo ng ating beloved Honorable Pastor Willie Listada Alvin, beloved Assistant Pastor Lina C. Alvin. Hindi ba sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, huwag kang humatol.
maging ang ating mahal na Panginoon. Sinabi niya, ako man ay hindi hahatol, kundi ang isang hahatol, mga minamahal. Pagdating ng araw, ang ama natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon, pagdating ng langit, mga minamahal, may isang araw na pag-uhukom, mga minamahal, paghahatol ng ating ama sa langit, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya may higpit niyang sinasabi, mga minamahal, huwag magkatulan. Huwag. Conquer evil with good. Also persecute us, na by mercy, this din, there's not. Ibigin mo ang iyong kaaway, mga minamahal. Magagawa mo ba ito, mga minamahal? Namatay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa taong makasalanan. Ang kasalanan ay kinabubuutan ng mahal na Panginoon. Ngunit ang alipin ng kasalanan, mahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mahal na Panginoon ay hindi nang tatangi ng tao, mga minamahal. Ang ating kapatid, mga minamahal, wala sa kanya na nagmamahal dahil mahirap siya, isa siyang pulubi, gusgusin siya, mga minamahal. Alam natin na sa banal na kasulatan yan, walang pumapansin sa kanya. Ngunit kung namatay siya, mga minamahal, nasa piling ni Abraham, mga minamahal, nasa langit, mga minamahal, at ang taong mayaman, mga minamahal, nakikiusap dahil nasa impyerno po siya, mga minamahal. Ang sabi niya, tulutan mo ako, mga Abraham, sapagkat may 5 pa akong kapatid na sa lupa, sabi niya, na sila ay huwag pumarito sa akin sapagkat ako'y naghihirap sa alab ng apoy. At hindi sila maniniwala sa ating pastor. Ganun po ang mangyayari, mga minamahal. Kaya magmahalan po tayo, mga minamahal. Lagi binibilin ng ating mga magulang po natin sa mahal na Panginoon. Pagmamahala. Yung preacher meeting, mga minamahal, nakikita mo kumikilos sa mahal na nararamdaman ang pagmamahal na kanilang pinapangarap. Pagmamahal, pag-ibig sa ating kapwa. Nilalait tayo, praise the Lord. Pagwikaan tayo, salamat sa mahal na Panginoon. Nagiging kabahagi tayo sa pag-uusig sa ating pinakamahal na Panginoon. Binigyan tayo ng karunungan ng mahal na Panginoon, pag-iisip ng mahal na Panginoon para sa kaligtasan natin. Alam na natin lahat yan, mga minamahal. Ngunit yung mga kagilalas na kilang gawa ng mahal na Panginoon na gagawin sa atin, yun yung hindi natin nalalaman. Sa uling araw na ito, mga minamahal, panghawakan po natin ang pangako ng mahal na Panginoon na tayo hindi iwanan ni bayaan ang kanyang mga anghel. Kaya po, nangyari po ang lahat na nananatiling iglesia talaga. Yung pandemic, tayo lang ang tumayo, mga minamahal. Walang nakatigil, mga minamahal. Sa buong mundo, sinasabi ng ating beloved, anak po ng ating minamahal na magulang natin, ating beloved Sister Liz, wala siyang makita, mga minamahal, na katulad ng ginagawa natin. Kaya, sa buong mundo, mga minamahal, tayo ang nananatili na napakahalaga sa paningin ng mahal ng lahat ng ating dalangin mula sa ating minamahal na magulang. Kagalingan ng karamdaman, pagpapala, biyaya, mga minamahal, pag-iingat, pagliligtas ka. Pagliligtas niya ay sumasa atin, mga minamahal, sumasagana ang biyaya, pagpapala, pag-ibig na mahal, ang kanyang katapatan, mga minamahal. Kaya po, nagpakainit po tayo ang asinan sa libutan. Ililigtas pa natin ang ating mga mahal na kapatid na marapas sa mahal na Panginoon. Ililigtas natin ating mga kababayan na ang nasa gobyerno, mga minamahal. Ang mga sumasamba sa gawa ng kamay ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Naniniwala ko, mga minamahal, kung tapat ang isang bansa, hindi niya papahintulot, mga minamahal, yung digmaan na yan sa isang bansa, mga minamahal. Kung sila po ay kumikilala sa nag-iisang Diyos na buhay, ang Diyos na punong-puno ng pag-ibig, puspos ng kabagan, banayad sa pagkagalit, ang makapangyarihang Diyos, ang may kontrol ng mundong ito, mga minamahal. Hawak na malapan ng mundong ito, kontrolado niya, mga minamahal. Hinahawakan niya na mahigpit dahil sa iyong kapatid. Hinahawakan niya ang mundong mahigpit ito upang huwag makilos dahil sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal na manggagawa, sa kanilang mga anak, sa iyo, kapatid.
Kaya papasalamat po ako naging uliran sa atin, mga minamahal, isang kapatid po natin, mga minamahal. Alam niyo po ito, mga minamahal, walang wala sa buhay, mga minamahal. Dumadalo, mga naglalaba, mga minamahal. Naglalakad, pilantod, mga minamahal. Pagdating dito, napakaligaya maglingkod. Lagi nag-aalay ng papuring awit, mga minamahal. Hindi siya tumigil hanggang sa huling sandali ng kanyang hininga. Hindi ko makalimutan, umuulan, nababasa, tumutuloy dito, mga minamahal. Hindi niya inaalintana. Hindi nagbago ang kanyang pagmamahal sa mahal na Panginoon. Bawat kanyang pagdalo, umaawit siya, mga minamahal. Hindi mapigilan sa 2 at 3 bis paminsan umaawit. Ngayon nasa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging uliran po nawa sa atin ang ating mga minamahal na kapatid na namatay sa mahal na Panginoon. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Sundin natin kanyang kalooban upang tayo makasiguro. Isang mata, hindi natin alam. Ang digmaan mo tayong tulad na mahal na Panginoon. Yan na po, mga minamahal. At magkakaroon na po ng isang gobyerno, mga minamahal. Walang awa maiwan sa ating mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa buhay. Of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I am fully convinced that God really loves me. And even though the whole world Turn their backs at me, I know His love will be mine forever. Your love, oh God, abounds in me. I'm so glad you saved me. You died for me. You died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know your love for me. Your love, oh God, abounds in me. I'm so glad you saved me. You died for me. You died for me
Napakasimple ng mensahe. It is a moment to remember what God did for us. Kung anong ginawa ng Diyos para sa anong kanyang mga pagpapaalaala upang ating madakil at mapasalamatan ng Diyos na bumisan hindi natin pinapahalaga. Ngunit subalit magamat hindi natin pinapahalagahan ang mga bagay na yan, nakakalimutan natin. Sabi naman na ba yun? Kung ako'y makakita ng 50, gugunawin mo ba ang buong lugar? Sabi naman, dahil sa 50, hindi ko gugunawin. 25, 15, 10, gugunawin mo. Sabi ng panapay na, dahil sa 10, hindi ko gugunawin. Nakikita niyo gaano kahalagang bawat kaluluwa? Nakikita niyo gaano kahalaga sa Diyos ang bawat makasalanan tulad ko at tulad ko. Pwede bang awitan natin ang Diyos? The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me. On the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know, your love, we love you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. You died for me. You died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Natawagan na po natin mga minamahal at ating minamahal din preacher para sa panalangin. Ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi nagkulang ang Diyos. Nirigyan tayo parati mga minamahal pagkakataon dumalangin sa Kanya. Sa oras na tumami na tayo dumalangin, dakilang Diyos, sumambanda sa iyong pangalan naming pinakamamalapit ng Isus. Maraming salamat sa iyong mga salita. Nalaman namin, mga Panginoon, gaano kahalaga ang bawat isa sa amin, mga Panginoon, sa iyong mga mata. Again, you have reminded us how important to be with you. Sa oras na tumami na, Panginoon, sa mandalangin ng aming ginagamit ng Marbang Listo at Estrada Almeida. Mga Panginoon, may kami kapatawaran sa mga masumpa sa pagkasalasin. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Tulungan mo kayo man na Panginoon makaganap sa iyong pagkakaloob. Pagpalain mo po kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ng Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Habang tayo minamahal ay manalangin sa ating mga pangailangan, ipaabot natin ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Handa siyang tumugon sa bawat isa sa atin. Ang sabi na banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Ano mang kahilingan yan, kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, pasaganain ang lahat ng iyong hanap buhay, pagtatanim, pangingisda, pangingimpliyo, andyan man sa pagtatrabaho sa mga palengke,
Lahat paminamahal, ipabot daw natin ang ating pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Handa kang tulungan ng ating Diyos. Kaya sa umagang ito, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating minamahal na mga YouTube followers, habang kayo nakiisa sa amin, sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved pastor, tugunin kayo ng ating malapit, tugunin tayo ng ating malapit Panginoon. Ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, itaas ang dalawang kamay. Kung problema yan sa pananalapi, anumang inyong kahilingan, walang imposible sa Diyos. Sabi ng Lucas 1:37, for with God, all things are possible. Mahal na Panginoon, sa pagkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda. Narito ang iyong mga anak, aming mga beloved webcast viewers sa Facebook, sa YouTube, aming naman mga kapatiran narito sa umagang ito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, buong bansa ng Pilipinas, buong mundo. Iunat niyo po yung mapagpalang kamay. Patawarin mo kami. Pagaling mo aming mga karamdaman. Unahin natin ang pangailangan ng ating banal na iglesia, ang kalusugan, kalakasan, mabang buhay, patuloy ipagalob sa aming dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda. Kalimin na mahal mga anak, mga po mga manugang, yung mga manggagawa, ang mga beloved elders, mga awit, mga manunugtog, binamahal na mga kapatiran. Cancer! Banggitin ninyo. Cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, COVID-19, arthritis, asthma, kasaut! Halilat ng uri ng mga karamdaman, kahirapan. Hallelujah, hallelujah. Palaguin mo ang mga negosyo. Hanap po kayo namin naman mga kapatid. Hallelujah throughout the world. Hallelujah in the Philippines, in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now. Be healed, be healed, be healed right now. Be blessed, be spiritually blessed. In Jesus' name, be prosperous. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay, maminamahal, bilang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Itaas dalawang kamay, lumukso tayo 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat na lahat ng ating hinihiling, atin ang tinanggap. Lahat magsabi ng praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At maraming salamat po sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus sa ating pong pinagpalang gawain ating overnight prayer. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. 3 times a week po ang ating banal na gawain. Lahat sa buong Pilipinas, magmula dyan sa Metro Manila,